Hi mga ka-beauty! Welcome back to my YouTube channel. For this video, I'm gonna show you a DIY puff sleeve with shirt in front of at the center of the front. Yeah, basta yun na. So, ito yung before and then ito yung after. If you wanna know, please keep on watching. First, i-measure muna natin kung anong length ng inyong shoulder. Tapos, mamarkahan natin, tapos gugupitin. Ngayon naman natin, gugupitin na naman natin ng paganyan, yung narkahan natin based sa measurement ng ating length ng shoulder. So, yan. At ngayon naman, gugupitin na natin yung sa likod. At ibibase natin siya sa pagkat ng front. Ayan. Susundan lang natin yung length ng ating minarkahan. So, ayan. And now we're done cutting. So, ang next step naman natin is lalagyan natin siya ng hem. Lalagyan ay tatahiin na natin yung hem na nalagyan natin ng mga pins. So, ayan, let's get the hair.
Natahi na natin yung lalagyan ng garter. So, next step natin gagawin is lagyan na natin siya ng garter dito sa shoulder para maging puff yung ating shoulder, ating sleeve. So, let's get started. i-ano natin siya, i-manual muna natin siyang ilagay sa ating bubble. Ayan, dyan natin ilalagay yung garter thread or dyan tayo maglalagay ng shirred. And while nag-shirred tayo, huwag natin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell at mag-like na rin tayo at